Itulbong ko na lang. Okay na. Kung napitpit siguro dyan guys, siyempre hindi na akuan, nag-agdeder. Mahirap nang magtingin dito. So yan guys, nandito na naman tayo sa bukid. Kali papunta ako dito sa guys, sa tubig namin kasi wala na naman. Dito ako sa namin pa lang sa bahay namin, tapos papunta ako doon. Nagtitingin ng guys ng tubig kasi bukas magtatrabaho na naman tayo. Wala na namang makaharap na magtitingin ng tubig. Ganito dito sa probinsya guys, yung tubig namin galing sa bundok. Tinadaan lang namin sa hose para at least makalibre sa sa mga binibiling tubig. Ito guys, itong tubig na to guys, ginagamit namin sa paghugas ng bigas, panglaba, ganoon. At least ay pwede rin siyang mainom guys, pero bumibili kami ng yung iniinom namin. Ginagamit lang namin itong panghugas, panglaba, ganoon, pangligo. Yan. Kaya guys, titignan na natin ngayon kasi nung nakarang araw umulan ng dito malakas. Hindi ko lang alam kung sa puno niya nasira o di kaya may naputol lang dito. Ito yung hose namin, dapat sundan natin to hanggang doon sa puno kung sakaling hindi nasira dito. Medyo malayo yung puno na ito guys, kaya mga ilang minuto ang lakad. Doon na lang natin putulin doon sa banda roon. Ito yung mga tanim ni Mami. Medyo na sila. Unahan na. Kunti na lang yung dami ng damo. Yung kangkong nilang medyo marami no. Ayan. Tapos yung mga mais. Yung minsan kinakain ng daga. Tignan nyo guys, yun kinakainan ng mga daga. Yun. Ayan, kinakainan ng mga daga, inuubos nila guys. Sayang. Marami pa dito. Ito yung mga dilaw na guys, na mais. Kinakainan ng mga daga. Guys, dito na ako sa may hanging bridge. Tignan nyo guys, medyo halos palagi ng ulan dito sa amin. Tignan nyo yung ilog na malaki, medyo malabo na siya. Pero yung galing sa bundok, yung sa kukuha na namin tubig namin sa taas, malinis yun. Ito malabo, kung makikita nyo guys, medyo malabo. Tapos ito dito sa gilid malinis. Yan yung galing doon sa bundok. Tingnan yung hanging bridge namin, nakakatakot. Ganito ang hirap dito sa probinsya guys, pagka yung tubig namin pagka nasira. Talagang titignan mo doon sa pinakapuno-puno niya kung saan galing man yung tubig. Pinagmumulan ng tubig namin. Butas. Yan guys, dito putulin natin dito. Tignan natin kung mahina pa rin dito. May pinagpuputulan kami dito Saan na yung banda? Dito yata yun Ito. Wala talaga guys, mahina talaga. Mahina talaga guys. Wala, pupunta tayo dun sa pinakapuno niya siguro.
Pero subukan natin tignan dito sa banda rito. Baka sakaling may ikon lang dito. Tumatagas. Ito yung inaayos ko nung nakaraan. Naibit siya. Kaya nga guys, medyo matataas na itong mga kwan nila dito. Mais nila dito. Mahirap nang magtingin dito. So yan guys, punta na tayo sa may kalsada. Puntahan natin yung puno nya. Wala talaga dito. Baka dun sa puno nya nasira to. Baka nabarahan ng kunti. Medyo ko na dito. Masukal na. May kalsada dyan guys, dyan tayo dadaan. Ito na guys yung kalsada. Yun. So yun guys, dito na ako sa may ikon. Medyo malapit na. Pagtitinganan natin ng tubig. Oh, ito na yung ilog. Oh. So iba dito na sila kumukuha ng tubig nila guys. So tingnan mo. Pero kami doon sa banda roon sa taas. Dito na tayo dumaan guys. Para shortcut, medyo madulas kasi dyan sa taas. Medyo madulas dyan sa banda real guys. Dyan na tayo dito shortcut. Medyo matataas na yung mga damo dito. Tingnan guys oh. Madamo. Ano kaya itong kahoy na to guys? Tingnan nyo, daming bulaklak oh. Bulaklak oh. Medyo matataas na itong mga damo dito. Nakatakot na, lalo na pagka may ahas. Ito guys, tingnan nyo itong kahoy na ito kasi sobrang talaki. Dito natin putulin. Baka yan pa ang dahilan guys oh. Oh, nadaganan ng kahoy pala oh. Natipit pala. Ito pala guys, natipit. Ito pala ang dahilan. Kaya tanggalin natin yan. Putulin muna natin dito guys. Ito. Para tingnan natin kung malakas yung kwan. Naanod siguro yan guys nung lumakas ang ulan. Ay, talagang kwan. Wala din. Kung napitpit siguro dyan guys, siyempre hindi na akuan, nag-agdidiretso yung tubig. Kaya yun.
lagyan ng kwan. So, yun na, dito talaga guys ang sira dun sa taas. Tignan natin dun sa taas. Nung napitpit siguro yan guys, siyempre hindi natutuloy yung mga kwan na punduhan ng dumi ito. Wala doon ko lang alam, may mga nagpuputol ng kahoy dyan guys. Baka hindi lang natin alam kung sinadya nilang dinaganan. Importante i-check natin dun sa pinakapan niya, puno niya. Sana naman tayo dito sa taas. Kaya tayo dito guys. Kaya tayo dito. Ang dulas pa lang ba ito? Ang dulas guys. Naparaan siguro dito. Nandito yung puno ng hose namin, yan o. Linisan natin. Naglinis siguro sa taas guys. Ito yung mga pano. Ito ang buwabara. Dito dumaan. Tignan na ulit natin sa baba. Baka malakas na. So yun guys, dito pala nabarahan dito. Ganda, pero natanggal ko na. Itulbong ko na lang. Tudugtong ko na lang. Okay guys, dugtong natin para makababa na tayo.
Goma lang guys ang pagdugtong namin. Ha? Ayun guys, okay na. Tignan na natin kung saan yung sira niya. Ngayon magdudugtong na tayo dito. Okay na. Dugtong na naman dito. Tapos mamaya diretso uwi na to. May isang dugtong pa pala guys. Yan guys, diretso uwi na ako. Okay na to. Yung isang dugtungan na lang doon na idudugtong ko. Tapos ito pa pala. Idugtong ko na lang to. Update ko na lang kayo sa bahay kung mayroon na. So yan guys, dito na tayo sa unang kwan. Pinagputulan natin kanina, may tubig na dito. Siguro malakas na to. Dugtong lang natin dito. Yun. Ito guys, pagkadugtong ko nito, diretso na dun sa bahay. Okay na. Kasi medyo malakas na. Okay na to, na malakas na to pagdating sa bahay. Dugtong natin guys, tapos punta na tayo. Wala nang tali dito guys. Yun. Tara na. Kapagod maglakad. Layo. Dito na tayo sa may hanging bridge. Yan na. Tipid sa budget. Hindi ko alam kung bakit ganito guys. Kayaman naman ng barangay namin kasi may ano pa dito, may mining pa dito sa akin. Bakit? Pero bakit ganito? Delikado pa to sa mga bata guys. Bakit to? Butas.
Yun, nakatawid na tayo. Salamat sa panonood pala guys. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe naman guys para madagdagan naman tayo. So guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.